And that is the biggest problem why most people fail and hindi nila nakukuha yung success na gusto nila. It's because ang bilis-bilis nilang sumuko. Alam nyo ba, a lot of people, when starting a business, they are very, very excited and they are very, very motivated at first. Nakala mo, walang makakahadlang at makakapigil sa kanila para abutin yung success na gusto nila. At sasabihin pa nila sa'yo na, I will do my best, whatever it takes, kahit anong mangyari, kahit sino pang humadlang, hindi ako mapipigilan. Gagawin ko lahat ng makakaya ko para ma-achieve ko yung goals and dreams ko at para maibigay ko sa pamilya ko yung magandang buhay na pangarap ko. Sobrang tindi ng energy nila sa simula. Sobrang tindi ng motivation nila sa simula. Grabe yung belief system nila sa simula. Pero ang problema, kapag nakaranas ng counting rejection, counting discouragement, counting hirap, counting failure, nasaktan ng kaunti, ayaw na kaagad, nagkukwit na kaagad. And that is the biggest problem why most people hindi nagiging successful at hindi nila nakukuha yung mga pangarap nila sa buhay. Kasi mas mabilis silang mag-quit kapag nahihirapan sila at nare-reject sila, kapag na-discourage sila, kapag nag-fail sila, kapag nasaktan sila. Alam mo kasi, ang dali-daling maging positibo kapag okay ka. Pero kapag nahihirapan ka na, ang hirap i-convince yung sarili mo na maging positive. Diba? Ang hirap na i-motivate yung sarili mo na ituloy mo pa rin yung ginagawa mo, because you have a purpose, you have a deepest reason kung bakit mo ginagawa yung ginagawa mo. And most of people, yun yung nakakalimutan. Diba? Kapag nahirapan, kapag na-reject, kapag na-discourage, kapag nasaktan, kapag nag-fail, nalilimutan na agad natin, nalilimutan na agad nila yung kanilang reason why kung bakit nila ginagawa yung ginagawa nila. Nakakalimutan na agad nila yung deepest reason why nila kung bakit sila nangangarap na umasenso at kung bakit nila gustong yumaman. Nakalimutan na nila yung pamilya nila, yung mga mahal nila sa buhay na umaasa sa kanila, na pinag-aalayan nila ng success na gusto nila. Ngayon, ang tanong, papayag ka ba na maging talunan ka? Papayag ka ba na hanggang dyan ka na lang? Kung gusto mo talagang maging successful, kung gusto mo talagang yumaman at maiahon sa kahirapan yung mga mahal mo sa buhay, dapat mas malaki yung pangarap mo kesa sa excuses mo. At dapat mas importante sa iyo ang pangarap mo kesa sa sasabihin ng ibang tao. Kung nahihirapan ka ngayon, kung malungkot ka ngayon, gumising ka, kumilos ka. You have to do something about it. You have to do something about your goals and dreams. Kung wala kang pera ngayon, kung namumroblema ka ngayon, kung hindi mo pa rin nakukuha yung goals and dreams mo ngayon, bumangon ka, kumilos ka, magtrabaho ka. You have to do something about it. Kumilos ka, ipaglaban mo yung mga pangarap mo. Huwag kang papayag na hanggang dyan ka na lang. Huwag kang papayag na maging talunan ka habang buhay.